Alright, isang magandang umaga dito sa Malabon Fish Market para sa panibagong update ngayong araw po ng Miyerkules. So tingnan natin yung kanilang mga latagan pagkatapos ng bagyuhan, no? So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So dito muna tayo magsimula kay Kuya Romy. Update natin yung kanyang mga latag ng tilapia at bangus dagupan. Kuya Romy, magandang umaga po. Good morning po. Magkano ngayon ng tilapiang Batangas? 120 pa rin po. 120 po sa mga per kilo ng tilapiang Batangas. Ang bangus dagupan 150. 160 mga kilo. So yan po yung update natin dito sa pwesto ni Kuya Romy, no? Yan po yung mga pandaing na bangus at mga tilapiyang Batangas. So titingnan natin yung kanilang mga latagang parito na ating may update para sa ating mga masugid na taga-subaybay sa ating pagbablog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So medyo busy si Kuya Romy at siya ay nagkakaliskis ng bangus. So shout out at magandang umaga. Salamat po, thank you. So baybayin na natin itong kahabaan ng Malabon Fish Market para sa mga update natin dito sa kanilang mga latagan. At alamin natin meron dito mga latag ng mga bangus na pandaing at mga kilo. So dito mga 3 piraso po ay 150. Yan po yung mga tumpukan. Ang kilo po ay 160 ang per kilo. So tumpok po, no, 150 ang kada tumpok po ng mga bangus na inyo pong mabibili. So dito po ay mga tawilis natin na fresh, no? Ayan po ay 50 pesos na mga tumpukan na inyo pong mabibili. At may tumpukan din po dito sa halagang 150 at yung mga 150 din po kada kilo ng mga bangus. At yung mga tumpukan din po dito ng bangus, no? At yan po ay 120 sa mga kilo po ng tilapiyang Batangas. So shout out Ate Pam, good morning. Good morning po. Pasupport po natin si Vendor Mix Official ng kanyang account sa YouTube channel. Salamat. At tumpukan din po ay meron dito, yan po yung mga presyo ng tumpukan. Pag-vlogger, 40 na. Kapag 40 po, ayan. Mababa eh, napag 40. Biglang binaba eh. Akala ko tataas na, 100 para sa vlogger. Sige, salamat po. Kaya nga eh. Thank you. Dito, mga tawilis po yung ating mga ina-update, no? Sa dami ng tawilis, dyan po 50 pesos, no? Halos mag-1 kilo na po yung tumpukan at mga bangus din po dito, ayan. Mga tumpukan at salmon mackerel. At yung mga bluefin tuna ay 200 pesos kilo at yung bangus ay kada piraso 150. Tawilis natin, ito po ay tumpukan din. 50 pesos din po na mga tumpok na mabibili, no, sa bayan po ng Malabon. At ganyan po yung sitwasyon po dito, no. So araw pa lang po ng Miyerkules ay ganito na po yung sitwasyon ng ating mga mamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. At 100 pesos po na tumpok ng salmon mackerel. So yan po yung ating mga ina-update sa kanilang mga latag. So yan po yung mga bit-bit na pang meatballs. Ayan po ay 100 pesos tumpok. Madami na. At kabase. So yung mga tumpukan po ng sap-sap. Ayan, iba't ibang klaseng isda na may banak, may malakapas. Tapos sap-sap, no? Yan po yung mga halagang 50 pesos at yung malakapas. So mura-mura na po yung sa tumpukan, 50 pesos. At dito po ay 40 pesos na lang po ang mga tumpukan din po, no? Ng mga isdang tawilis. Mga sapsap na mga tumpok. So mga bidbid na pang meatballs din po ay 100 pesos tumpok.
Kaya yung mga price update natin sa mga isdang tumpok at yan po yung mga nadatnan natin na tumpukan po nila sa Malabon Fish Market. Yan galunggong babae. Yan po ay 100 pesos tumpok at yung mga salmon mackerel din po ay ganun din po yung mga presyo. Ayan. Ang mga per kilo dito na mga galunggong ay 280 ang per kilo. Good morning, bossing. Ayan po yung mga update natin sa kanilang mga latag ng kanilang galunggong 280 na per kilo. Ang dami oh. Halos 1 kilo na yung bentahan po dito ng tawilis oh. Ay, makakagkapi na rin at tasarangay. So shout out po tayo, good morning. Ayan, good morning sa'yo. Pasok na loob ni Hawaii ni. Ayan, sabi ko. Makakagkapi na sila daw. Ayan, salamat po tayo, thank you. Ha? Salamat. May pa. Oo. Salamat tayo, thank you. So, sandabakbak na naman po yung mga isdang tawilis dito, no? Napakarami sa halagang 50 pesos. At yung mga bluefin tuna natin ay 200 pesos ang kilo. Ako mo, tignan tayo pati hindi umandar kung yan. Ayan, 140 isang piraso ng mga bangus. Oh, galunggong, may sandaan ng galunggong. So yun po yung update natin dito sa latagan ng mga isdang tumpukan. Pogi, magkano kilo ng hipon mo? Magkano? 280. So ang presyohan ay 280. Yan po yung per kilo ng kanyang mga hipon. 160 sa mga salmon mackerel at 100 pesos tumpok. Dami talagang tawilis, no? Ito po yung mga huli sa Manila Bay. Sa Cavite. Ayan po ay 50 pesos na kada tumpok. Sandamakmak na mga tawilis. 150? Ayan, 150 po sa mga presyo ng balat ng baka. Dati, salamat. At ito naman po ang ating baybayin, tong kahabaan. At tingnan natin yung kanilang mga latag ng mga seafoods na ating pong madadaanan sa ating pag-vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. Business, ayan po, at mga kubas. Yan po yung mga presyo. So, minsan, kailangan din natin magpahinga para sa makapag-relax man lang tayo. So, wala ngayon si Boy Bangus. Wala ngayon si Boy Bangus for the first time. Hindi siya nagtinda. O, kita mo? Siguro maraming ipon to si Boy Bangus eh. Kaya hindi nagtitinda ngayon eh. Wala siya sa pwesto niya oh. So, ito yung pwesto na naabutan natin sa pwestuhan niya rito sa Malabon Fish Market. So, hipon at pusit kalawang ang ating nakikita ngayon po dito. So, shout out, good morning. So, eto, alamin natin yung presyo ng pusit kalawang. Lodi, magkano yung pusit kalawang mo? 200 lang po. O, 200 pesos na kilo. Sa hipon? Yung hipon natin, 300 lang O, kilo. 300 pesos na kilo ng hipon. Salamat! Wala si Maing eh. So, 50 pesos na tumpok. Ayan, mga 50 pesos. Hipon, 50 pesos, no? At yung mga kilo ng golden pompano ay 350 per kilo. So wala rin po si Boy Tilapia. Nakaubos na siya. After si Boy Bangus. Wala gano'ng isda eh. Pagkatapos ng bagyo. Mga Sabado yan uli. Ate, salamat. Salamat. At dito tayo, ayan. So dito yung mga latag naman po ng 45 days na drumstick. Ito po ay 170 per kilo. Ayan. At yung mga bangus po natin dito ay isang piraso ay 80 pesos. So gulay po ang ating mga dinadaanan. No? So 50 pesos. Ito po yung mga tumpok ng ampalaya. Shout out, good morning sa'yo, Lodi.
Lodi, shoutout din sa'yo. Magandang umaga. Good morning. Good morning. So, yan po yung mga presyohan ng mga gulay. So, may mga pansaktuan na kayong sahog. Kung meron mga 15 pesos at 50 pesos. Boy Bagsik? Batik. Ah, Batik. Oh. Boy Batik. Nadagdagan na naman tayo ng karakter. Si Boy Batik. Oh, shoutout sa'yo, Boy Batik. Meron tayong Boy Bangus, may Boy Spider, may Boy Tilapia, may Boy Putik. Ikaw ngayon si Boy Batik. Shoutout sa'yo. So, yan yung mga update natin sa mga latag po ng gulay. Si Boy Kula po. Salamat, Lodi. Thank you. At ito yung mga nadadaanan natin, mga update natin, no? So, hindi pa tayo nakakita ng mga iba't ibang klaseng laman dagat dito sa Malabon Fish Market. Yung mga magagandang klaseng isda. So, baybayin natin itong kahabaan ng 39 Estrella Street, Malabon Fish Market. So, yan po yung mga presyohan ng mga prutas. Good morning sa'yo. Seryoso ka dyan, ha? Magandang umaga. So, yan po yung mga presyohan ng mga prutas. Ando sa kabila, eh. Ayan po, strawberry. 85 pesos isang box. Wala si Toti. So ito po yung mga kilo ngayon ng ating tahong dito sa Malabon Fish Market. 100 pesos kilo. At ganyan po yung katataba ng ating mga tahong. Medyo may paggalaw din po ang mga presyo, no, ng kanyang mga taga-produsyon. Pero wala po tayo nakita ditong talaba. Boss, thank you, ha. Salamat. Dito na tayo, no. So medyo maluwag ang kalsadahan po natin dito sa Malabon Fish Market at nakikita nyo po sa aking vlog, no. At passable po ang sasakyan at wala po tayong natatanaw na tubig dito sa kalsadahan po ng bayan po ng Malabon Fish Market. So ito yung mga kada piraso at tumpok na mga bangus. Ayan, 150, 140 isang piraso at 150. Dagupan yan, dagupan. Yan yung pwesto ni Kuya Ricky dito sa Malabon Fish Market. Hindi ka nagtinda? Wala akong tinda, idol. Nakatay ko pa, idol. Sa Boulevard pa eh. Ano, order mo, hipon pa rin. Oo. Yun din mo na titigla siya. Wala gaanong ano? Ay, sa taas, wala. So dito po yung mga tilapia po natin na buhay ay 130 ang kilo. Buhay na tilapia po na Pampanga. So nandito tayo sa pwesto ni Kuya Ricky. Kuya Ricky, enjoy sa pagkakape. Shout out po, good morning. Salamat. So ayan po yung mga nakikita natin na update natin, no, sa kanilang mga latagan ng mga isda na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So yung mga tawilis ay 60 pesos po ang kilo. Tilapiang Batangas 110 per kilo. So yan po yung mga presyohan ng kanilang latag, no, sa Malabon Fish Market. So dagsa yung mga tawilis na ating nakikita rito, no. So tumpukan 50 pesos. Galunggong po ay 200 pesos kilo. So bagsak peso yung mga tawilis natin, no, sa dami, no. 60 pesos na lang po ang kada per kilo. Dito po yung mga kilo naman ng mga tilapiang Batangas ay meron pong 120, 130, 120 at 130 ang mga per kilo po ngayon dito ng mga tilapiang Batangas ngayong araw po ng Miyerkules. So dito mga tinumpok na rin po, no. Ayan, 100 pesos tumpukan. Mga sapsap, kabase, banak. Mga isdang tumpukan. 120 naman po dito sa kilo. Tilapiang Batangas. Salmon, 120 ang mga kada kilo. So gulyasan po natin ay 140 per kilo. 140 per kilo ng mga gulyasan. So shout out sa iyo, Geng Geng.
Shout out Tio, shout out. Ayun, good morning sa inyo. Ayun, shout out kay Kagawad Eric Galliano ng Tondo. So shout out ulit sa Geng Geng. Ayun, shout out sa tatay. Shout out. Yung tatay na sinat out na rin. Good morning, Boss Makmak. Good morning, Dory, Tulingan. Ito po yung mga tulingan. 150 po sa kilo. Tapos ulo po ng mga cream dory ay 100 pesos at 150 sa mga laman po, no? 150 po ang kada per kilo. Boss Makmak, salamat. Thank you. So yan po yung mga natagan natin pong ina-update dito sa Malabon Fish Market. Ayan yung mga latagan, no? At mga tilapiyang Batangas. At dito ay mga pusit. 160 sa mga pusit kalawang. Pink salmon. Tumpukan. 100 tatlo. 100. Boss Alex, shout out pakain. Salamat. Yan po yung mga update natin sa mga latagan dito sa Malabon Fish Market, no? So wala tayong gaanong isda na nakikita dito. At wala pa gaanong mga hango. At dito naman ay yan po ng mga bit-bit na mabibili. May 50, may 80 pesos kilo, 100 sa mga tumpok. Yan po yung mga presyohan. 50 pesos na lang po sa mga isdang tawid. So ito na nga po ang ating mga update dito po sa Malabon Fish Market. So ayan po yung mga nakita natin dito sa Malabon Fish Market na latagan ng mga isda. At update naman uli natin yung mga latagan dito ng mga tilapiyang Batangas dito sa pwesto naman nila Agustin. So shout out sa inyong lahat at magandang umaga po. So in-update natin yung mga latagan pagkatapos po ng bagyuhan, no? Tiningnan natin talaga kung talagang may mga latag sila na mabibili o mapipili at o makakasulit. Pero sa ngayon, na nakita natin ay mga latagan po ng mga tilapiyang Batangas. So shout out sa'yo, Agustin. So nagliligpit ka na, wala ka ng paninda. Lilipat kasi mainit na. Ayun. So shout out sa'yo, may shout out ka ba, Agustin? Hinahabol ka ng camera ko? May shout out ka ba? Bukas na lang daw siya mag-shout out. Salamat, Agustin. Thank you. Sige, mag-enjoy ka muna sa pagliligpit. Ito po yung mga presyo, 120 po sa mga kilo ng tilapiyang Batangas. Meron din pong 130 at 120 na presyohan ng mga tilapiyang Batangas. So ganyan kalalaki na po yung mga hipon, no? 340. Sa kabila. Hindi ko po alam pa niyo po sa kanya. Ay. Magkano? Ayan po, no? 220. Boss Brian, salamat. Thank you. So, yung mga hipon niya ay ganun kalalaki po ang mga latag niya at wala pong mga big size, no? Mga saktuhan na mga hipon na mabibili sa Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga viewers po natin na lagi po sumusubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer sa bayan po ng Malabon. At sa inyong panonood sa aking pag-vlog ay ganito po yung mga nadatnan natin na latagan pagkatapos po ng bagyuhan. So wala pa gaano mga latag na iba't ibang klaseng laman dagat na kagaya po ng mga isdang bato, no? So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy po sa ating lahat at sa pamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Enjoy and visit po. God bless po and bye bye.